Oy, Bes, ayusin mo ha. Nakatutok sa'yo yung camera. Bakit nila ako ngayon eh? Wait, Jay, wala. Huwag ka magre-reason. Huwag ka magre-reason. Cut ko na lang pagkaano, hindi mo natira. Joke lang.
Baby. Sorry. ABCC. Do you want to work? Then, come on. There. Ano? May nakasaling bag kasi higit na yun eh. Oh? Eh, mabalong mga Alit, tsaka tinyaring shoe for partner. Sabi ko, hindi siya na yun.